Dinala sa Substation 2 ang isang 18 taong gulang na high school student sa Pasig City matapos na mabuking ng teacher na may marijuana sa kanyang notebook. Ayon sa pulisya, una na siyang sinita ng isa pang teacher sa labas ng kanilang school building kung saan nakita siyang gumagamit umano ng vape na mahigpit na ipinagbabawal sa naturang paaralan. Nang dalhin siya sa mismong teacher ng estudyante, dito na nabuking ang isang plastic sachet ng hininalang pinatuyong dahon ng marijuana. Ako yung nakahuli sa kanya ng vape. Ng Na nag-vape po siya sa may date. po, sa labas po ng classroom. Tapos, Mga around 3:20 po ng hapon. May susunduin po sana akong estudyante na may violation din. Tapos pagkalimuli ko po, nakadungaw po siya din sa may corridor, nag-vape po. Hindi ko po muna siya in-approach. Kasi baka pag in-approach ko sa tumakbo or umalis. Ginawa ko po, tumakbo ako sa may hagdan. Tapos nung paakyat na po ako, nagdahan-dahan po ako. Kasi hindi rin ako mukhang ano din yung staff, kasi parang estudyante. Pagkalapit ko po sa kanya, sabi ko, akin yung vape mo. Tapos pati yung hikaw, kasi nakahigaw din po siya kanina. Tapos sabi ko, akin na, sama ka sa akin. Tapos sinama ko po siya sa prefect dito po kay Sir. Sinurrender ko po yung vape, yung hikaw. Tapos pinakausap ko na po siya. siya na po ang nakadiscover na may marijuana sa notebook. Hindi po, Si yung teacher na. Ay, yung advisor. Nung pagkalabas ko po, nung sinundo ko yung isang student na pupuntahan ko dapat. Oo. Pagbalik ko po, yun na po, nandun na po yung notebook sa desk ko po. Kung saan po, doon ako nakapwesto. Sabi ko, ano po yun, sir? Tapos binubuklat ko nila ng ballpen kasi ayaw po nilang hawakan. Tapos pagka, sabi nga daw po, suspected na marijuana. Okay. Thank you. Kasi nahulihan siya dito against the school protocol yung day. So, yung checker yung nakahuli doon. And then, ang nangyari doon, pinang-over kay prefect, and then pumunta si prefect sa akin para i-report yung incident ng advisory ko, which is si Justin. And then, since natitrigger ako, na-curious ako, I checked the bag of Justin. Sinat ko yung bag. And then, nakita ko yung notebook niya. And marijuana. Please. For you susubukan talaga, please. Masisira lang talaga buhay na, promise. And paulit-ulit ko sinasabi sa mga estudyante ko, especially kung may advisory dito, huwag silang gagamit. Kasi hindi talaga maganda ang dulot. At may pangarap pa sila. Yun lang po talaga sila. Tumangging magbigay ng pahayag ang binatang estudyante, subalit ang kanyang ama nagsabing di siya nagkulang sa pangaral sa kanyang anak. Patawarin naman siya kasi masisira yung magandang niyang kinabukasan. At sana, mapatawad siya ng school.